guys! So, welcome back to my YouTube channel. It's me, cayenne. So, hindi mo na po natin kasama ang ate ko. Ako muna po mag-iisa. Ganyan po yung ate ko, guys. Ayaw na po magpakita. Guys, sa vlog namin, mag-subscribe na kayo ngayon. Mag-subscribe na po kayo. Yan po yung ate ko. Subscribe na po kayo, please. And give me a thumbs up. Hi, guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, cayenne, and welcome back to my YouTube channel. Don't forget to subscribe and don't forget hit the notification bell. Thank you. So magmukbang po tayo ng tatlong chicharon. Hindi po siya tatlo. Gupitin ko lang po para mano. At meron po kaming gunting. At meron po kaming sausawan. Hindi tayo Di naman po ito. Yan, okay na yung ganyan. Okay na yan. Okay na yan. Oo, sita. Yun po guys. Please po mag-subscribe po kayo para matay pa pang i-upload na video. Pasensya na po guys, onti lang po yung upload namin. Kasi po, may ginagawa din po. May nag-online kasi po kami at nag-ngumit-ngumit pa yan. Bukas po, mag-vlog din po kami. Dinig. Kuha ko na isang puwan dito. Para ka sa ikogi. Naanuan po guys. Balikan ko na lang po namin kayo. So, dapat sa po kasama. Kasama ko na pala po ang ate ko kasi nayaya ko po siya. So, naganda lang po kami. Pag-subscribe na po kayo, please. Subscribe na po. Yan. Yan. So, ito po yun. Mayroon po kami sausawan na sili. At mayroon po kami dito mga chicharon. So, simulan na natin. Hindi nakita. Okay lang. Simulan na natin. So, yan. Okay lang. Sige, ganito na lang. Ang gulo namin guys. So, yan. Ang buong chicharon. Yabay. Sarap guys. Ang sarap ng Kuha tubig. Kaya nga. Hintang. Akin to ako. Wala akong gusto tubig. Post ko lang ay. Ay ba? So yun guys. Bukas, magpapa-video ako kay ate na house tour. Wait nyo guys. Higop mo pa rin yung sabaw. Ito yung tubig natin. Igagi. Ay, gagi. Tatapon, guys. Ang sarap, super. Igagi. Tapon sa akin, Oh, masarap sa kanto binibili ng manghang. Gusto ko yun. Crackers. Tinaka naman meron. ang dumi yun eh. Sabayin niyo kayo. Guys, pasensya na po kami. Wala po kami edit kasi di po kami mag-edit. Kaya naman po kami vlog.
Okay. Wait nyo lang guys. Kailangan natin maka 1K views para manood kayo please guys. Gagawin mo ba ito hindi chime eh? Eh pala. Hmm. Papokus yun. Sobrang asim. So, yun na nga. Kaya naman ko guys. Sarap kasi ang soka. Baba pa na tayo, Tichay. Dito na nga nagtatapos ang ating video, guys. Kung di ba subscribe sa aming YouTube channel, subscribe mo na ulit, guys. Comment kayo and give me a thumbs up. Dito na nagtatapos ang ating video. Bye-bye! Bye-bye ka na. Bye-bye!